hey there everyone, this is me and Brandon May. Welcome back to my YouTube channel guys. If you're just new here, don't you ever forget to click the subscribe button and hit the notification bell so you won't miss my upcoming videos. By the way guys, pupunta po kami ngayon sa Cordova, doon sa Bakhaw Paradise. So I'm just going to show you the place. At saka kasama ko si Madam Sabrina at saka si Alvin Church. So hopefully guys, supportahan nyo sila sa kanilang YouTube channel. Don't forget to click the subscribe button and the bell button guys para maging updated kayo sa kanilang mga videos. Okay? Nandito po ako ngayon sa Pilipinas. So stay with me guys. Okay? Guys So alam nyo guys, nandito po tayo ngayon sa Lapu Lapu City. So mamaya po isasakay po kami ng isang bangka. Pero alam nyo, pawis na ako dito kasi sobrang init po. Hindi naman ganun kainit, pero makulimlim po siya. At saka pupunta kami doon sa kabila. Kailangan lang namin sumakay ng bangka. At yung pamasahe is 25 peso. This is my first time guys, kaya di ko pa alam kung saan ako pupunta nito magtatanong-tanong. Pero may kasama naman ako taga dito, kaya no worries about that, okay? Guys, nakapaa, kailangan lang magpaa kasi baka yung sapatos niyo is mabasa po siya. At saka ito yung baroto. Oo. So touchdown na kami guys dito sa Bakhaw Paradise. At yung sinakyan namin kanina is kasi siya, mababaw yung tubig. Sa sayad kasi yung yung pump boat. Kaya maglalakad kami. Oh, no! Kasama ko si Madam Sabrina. Huwag niyong kalimutan i-subscribe sa kanyang YouTube channel at saka si Alvin Pacaldo. Okay? So napakalino ng dagat lang dito. So hey there everyone, so andito na din tayo ngayon guys at na-reach na namin yung area ng Bakhaw Paradise at ito po siya. So kailangan mong kailangan mo pang umakyat dyan guys. Okay, pagpasensyaan niyan. Oh, ang hirap. Kasi yung hagdanan nila is parang wala sa gitna. Kaya ito po siya. So ito po si Kuya, caretaker po dito. At saka ito po yung place. Napaka-organic po dito kasi nature lahat ng ginamit dito. At saka bamboo. This is an adventure guys.
Wala, naibaligya din. Ito guys, meron silang emperador at mga inumin. At saka ito pa yung daanan. Ito pa yung daan guys. Tingnan niyo yung daan, yung tatlong bamboo. Pwede man dito oh. At saka Pwede dito no? dito na lang siguro kami para mayroong tao dito na magbabantay sa gana. Kaya okay, andito po kami ngayon guys sa third floor. Ang hirap po ng hagdanan. Iyan po siya, hagdanan po yan siya. At nakikita niyo. At ito po yung view dito po. First time kong pumunta dito. At saka native lang po itong mga ginagamit nila dito. At saka dito may bamboo. Dito yung tulay para pupunta ka doon sa dulo. Di ko alam kung anong nandun. Pero try natin puntahan. At saka maulan ngayon guys. Kaya kita nyo basang-basa yung ano. Parang meron yatang tree house pa doon. Kaya yan po yun ang view. Ngayon guys, nandito pa kami sa 4th floor at saka bababa na po kami. At ipakita ko sa inyo yung hagdanan, yung daan ng baba namin. So, hindi po madali. So, ito po yung daanan nila guys. Hindi po siya madali dito guys. Kasi, baka kasi maano kayo. Ako, mahirap bumaba dito. At saka nanginginig yung mga tuhod mo dito. Dito pa yung view is hindi maganda. So ayun na nga guys, nag-inom lang kami doon at saka ngayon is naghahanap kami ng shell nung yung lulutuin. So naghanap kami ng mabibilihan dito pero parang wala namang mabibilihan dito. Alam nyo, at 10 AM pa kami dito and until now is mababa pa rin yung tubig. Di ko alam kung anong oras siya at tataas, maging high tide. I don't know, but right now is still in low tide. Kaya mag-iikot-ikot lang kami dito. At di naman kami naligo ngayon. Kasi yung tubig na ng dagat. Diba? Guys, kanina pa po kami dito at saka tinatour ko lang yung lugar. Nagdo-drone shot lang ako. Yung mga kasama ko is nanguhuli sila ng lamang dagat. Kaya yung isa naman is nag-vlog siya. So ngayon naman is ako, yung sinushoot ko is about sa view lang dito. Kaya ito po yung Bakhaw place. Dito, place po siya sa Cordova. At saka from Lapu Lapu City, kasi taga Lapu Lapu ako. From Lapu Lapu City, kailangan mo pang pumunta doon sa area ng pump boat kasi sakay kayo ng pump boat at saka papunta kayo dito. Kasi itong area na to is para siyang isla. I don't know, kasi first time kong pumunta dito pero kita niyo naman, ito lang yung view niya. So, it's just like this. At saka, yun lang po yung yung mga kasamahan ko is nag-shoot lang. At saka kita niyo yung mangrove sa likuran ko. Yan po siyang mga mangroves.
At saka ang yung maganda dito guys is napaka-organic po ng mga ano dito. Kasi native po siya. Meron siyang first floor, second floor, third, and fourth. Pero pag umakyat kayo dito, parang nakakaano talaga ng mga katawan. Nanginginig yung katawan. Kaya mahirap po siyang puntahan sa itaas. Doon sa itaas is pwede kang mag-drone shot doon, magpalipad. Pero ang mahirap dito is wala po siyang kuryente. Pero meron namang ano, okay naman siya kasi as long as meron kang mga dalang gamit, no worries about that. At saka dumating kami dito kaninang mga 11 something, 10 or 11 until na mababa pa rin yung ano niya, mababa pa rin yung tubig. Tsaka tataas yung tubig is mga nasa ano, bandang hapon na daw. Kaya this is the place, guys. It's just really cool. And so yun na nga guys, yun na lang po yung vlog, hanggang dito na lang. So thank you so much for everyone for watching this video. And until next time guys, isamahan niyo ako sa aking journey dito sa YouTube. And gusto ko lang i-shout out si Madam Sabrina, si Alventure, si Risa Corp, si Lizel at Home. Hopefully hindi po sila titigil sa kanilang YouTube. At saka sa pagsimula ko hanggang ngayon, ang lahat ng sumuporta sa akin, thank you so much guys. At sana naman wala kayong tigil sa pagsuporta sa akin. So si Aldrin Kapinpin guys, huwag niyong kalimutan i-subscribe, and a big shout out to them. So thank you so much guys, until next time, may we meet again.